There's a lot of water under this storm. There's going to be storm surge, 50, maybe 60 feet. All the people along the eastern shores of the Philippines will be moving out and getting to higher ground as a Cat 5 hurricane, 175 miles per hour. Makikita po natin talagang direct hit po ng napakalakas na ulan dito po sa Visayas. Mag-ingat po ang lahat ng tatamaan po ng napakalakas na bagyong ito. Ewan ko ba't nangyari sa akin to, ma? Kung bakit baruhin at hindi pa alam nandito ako ngayon, tatay na ipitan. Bato. 4 na oras pagkatapos ng bagyo, nakapasok na ang 3 nating Alamin ang sitwasyon at kaganapan ng mga tao ngayon sa Tacloban City dulot ng Super Typhoon Yolanda. Narito ang live report ni Miss Maika Tagana mula mismo sa Tacloban City na siya nga ring nakasaksi ng Super Typhoon Yolanda. Miss Maika, kamusta kayo dyan at ano ang sitwasyon niyo? Dileya, narito nga tayo ngayon sa Tacloban. Ang isa sa mga lugar na lubhang naapektuhan ng Yolanda at nakikita nyo nga ngayon sa aking background ay ang mga residente ay nagsisilikat na dahil nawala na sila ng tahanan. And meron nga tayong isa sa mga residente dito na ating kakapanayanin nasinisilir. Kumusta na po kayo ngayon? Ano na po ang kalagayan? Sobra po kami nahihirapan dahil marami na pong nadami, lalo-lalo na ang aming tahanan at lalo-lalo na ang aming asawa. Dahil namatay siya dahil sa ilasan ko. Ano po ba tingin niya ang ilan sa mga dahilan bakit nararanasan natin yung ganitong panlalaki ng mga Dahil siguro din natin ito dahil hindi natin inaalagaan ang ating kalikasan. Dahil unang-una dahil hindi natin inaalagaan ang ating kalikasan. Tapos siguro ganti na rin ito ng ating kalikasan kasi nagiging pabaya tayo. Lalo-lalo na sa mga simpleng bagay na pagtapon lang ng basura hindi pa natin magawa. Sa mga nanonood po sa atin ngayon, ano po yung masasabi nyo? Ano po mga payo nyo sa kanila? Sa mga nanonood, ang payo ko lang maging aral to sa atin. Unang-una, sana maging responsable tayo sa ating kalikasan, alagaan natin. At magtanim tayo kung may nakakailangan, maging recyclable or kailangan natin alagaan natin yung ating kalikasan. Maraming salamat po, Nay. At Dileya, ito nga sa mga kalunos-lunos na nangyayari dito sa Tacloban at tumutulong na rin naman ang mga LGU at nakikipag-usap na rin sila sa ibang mga lokal pa na pamahalaan para matulungan ang mga residente na nawalan ng tahanan. Iyan lamang muna ang mga sariwang balita mula dito sa Tacloban. Ako si Michael nagbabalita, balik sa inyo dyan sa studio. Maraming salamat sa pag-ulat ng balitang iyan. Look at the 10 hottest years ever measured. They've all occurred in the last 14 years. And the hottest of all was 2005. The scientific consensus is that we are causing global warming. I am Al Gore. I used to be the next president of the United States of America. This is Patagonia, 75 years ago, and the same glacier today. This is Mount Kilimanjaro,
30 years ago and last year. Within the decade, there will be no more snows of Kilimanjaro. This is really not a political issue so much as a moral issue. Temperature increases are taking place all over the world, and that's causing stronger storms. This is the biggest crisis in the history of this country. Early this morning, Hurricane Katrina slammed into New Orleans. Is it possible that we should prepare against other threats besides terrorists? From Paramount Classics comes a film that has shocked audiences everywhere they've seen it. The Arctic is experiencing faster melting. If this were to go, sea level worldwide would go up 20 feet. This is what would happen in Florida. Around Shanghai, home to 40 million people. The area around Calcutta, 60 million. Here's Manhattan. The World Trade Center Memorial would be underwater. Think of the impact of a couple 100,000 refugees, and then imagine 100 million. We have to act together to solve this global crisis. Our ability to live is what is at stake. Magandang araw, Pilipinas, and welcome to Earth Amazing Stories, where we will talk about Earth things and our environment. So we have a very special guest that will talk about our environment, the issues that comes with it, and also the ethics that we should adhere to protect and care for our environment. So without further ado, let's welcome our professional environmentalist, Ms. Michelle Tutanes and Ms. Maika Tagana. Kamusta kayo? Okay ka naman. Okay naman. So, ano kaya sa tingin nyo, bakit tayo nandito at kailangan nating pag-usapan ng ating environment? So, noong 2013 nga ay nakaranas ang Pilipinas ng typhoon, which is also known as Typhoon Yolanda, and it becomes the most deadliest typhoon ever recorded here in our country, and many lives have been affected. And marami nga sa kababayan natin ang nagulat sa lakas na dulot nito. And marami rin buhay ang nawala. So, I have here some questions that we want to address and tackle to also raise awareness. So, for the questions, Ms. Maika Tagana, what ethical responsibility and environmental behaviors we should adopt to prevent environmental harm? Okay, so, this question is very important. Marami kasi mga tao ang nako-confuse what is our role as human beings sa nature. So, magandang question itong naitanong ko din dito. So, important, we have to understand first the concept of environmental ethics. When we say kasi ethics, these are the norms and set of standards or behaviors that humans should do or ano yung kailangan nilang gawin. And when we say environment, this is the place where we live in. I mean, basically, this is the earth, and our earth, the environment and the nature. And combining the two words, environmental ethics, this is the study of how the human beings or humans are connected or interconnected with other living creatures. It includes the plants and the animals. And we as people, we are somehow influencing or have an effect kung saan an epekto sa isa't isa. Ang tao, merong epekto sa behavior ng tao, may epekto sa nature. Ang nature may epekto sa tao, and it goes round and round, and it also affects other living creatures. So that's why it is very important. And another thing, to answer the question is, ano ba yung, what are the
the ethical responsibility. Usually kasi, we as humans, lagi nating inaasa yung responsibilidad sa iba. Yes. But we ourselves, hindi natin ina-account ang sarili natin as responsible sa mga bagay. So, as humans, as creatures, we have to start within ourselves before we can change something sa ating environment. So, we have to discipline ourselves sa mga simpleng bagay. For example, pagtitipid ng kuryente, conserve water, yung pagsesegregate sa ating mga bahay, segregation of waste, and recycling, and pagtatanim ng mga halaman, avoid logging, or yung mga ginagawa din mga illegal loggings na. So, those are simple things na pwede nating gawin or pwede makatulong to prevent environmental harm or para maiwasan natin yung magkakaroon ng masamang dulot sa nature. Noong 1960s nga, this is just another or additional information. Noong 1960s, itong issue sa environment is nag-raise ng awareness sa mga tao kasi it's very alarming. Alarming yung mga nangyayari sa ating environment. And one of the authors of The Silent Spring, which was published in 1962 by Rachel Carson, she was talking about the negative effect of the chemical use in the chemical use, like yung mga pesticides. Using the chemical itself is okay lang. So, what is wrong is that it has a negative effect sa environment. Kasi it contributes to the greenhouse emission or emission ng mga chemical na nagpapalala sa climate change or nagkakaroon ng epekto sa climate change natin. Which is why nagkakaroon tayo ng mga malalakas na bagyo, gaya nga ng nabanggit kanina, the internationally known as Haiyan or the Yolanda. So that's isa sa mga ebidensya na nagkakaroon ng climate change and has to be addressed. So, napakalaki ng responsibilidad natin as humans sa ating nature. And another author, which is Seaborn Ehrlich, na nag-publish naman ng The Population Bomb noong 1968. And in his book, sinabi niya na isa sa mga problems din na ecological problems or environmental issue na kailangan din natin i-address is yung the growing population. Too much population kasi can create or contribute as well sa mga environmental issues. Like, maraming population, maraming pangangailangan, mas maraming natural resources ang magagamit. So, imagine, kapag marami ang tao sa isang lugar, more waste. Not only that, siyempre, expand natin yung place, puputulin ng puno. So, Transportation. yeah, what happens? Pollution. Yeah, pollution, that's another problem, sa environment. And ayun nga, sinasabi ko kanina, na mas maraming tao, mas malaking space yung kakailangan ng area. Alam mo, tumira sila sa lugar. Of course, puputulin yung puno. And trees are very important sa ating environment. Sila nag-absorb ng carbon dioxide, nag-release ng oxygen, which is essential sa mga tao, right? So, meron interchanging benefits sa nature and the people. So, what happens kapag nawala yung nature na pag hindi natin ilagaan? Pag pinutol yung mga puno. So, yung carbon dioxide, walang nag-absorb. Okay? So, ang tendency, nagkakaroon siya ng napupunta sa atmosphere, yung carbon dioxide kasi walang nag-absorb. So, ayun ang nagko-contribute sa climate change na tayo din ang mga Filipino, or not only Filipinos, but human beings on the earth is affected
ng climate change. Ayan, di ba kasi climate change, the concept of climate change is that yung Earth is binabalutan. Meron kasi siyang blanket, it's like a blanket. Yung ozone layer natin, right? It protects us from the sun from hitting us directly. Na maaari mag-cause ng cancer, ayan, diseases. So, kapag yung ozone layer na yun is nabutas due to chemical releases na galing sa Earth. So, doon na tayo na-apektuhan ng stress. It will affect us. And naging stuck kasi yung yung greenhouse gases. Hindi sila makalabas. Ang tendency, bumabalik, nagbabounce back sila sa Earth. So, kaya nagkakaroon tayo ng too much heat sa ground. Which is, we are experiencing right now. Oh, yan, di ba? Napakainit. Imagine, mga naitatalang temperatures tumataas ng 40 degrees. Na hindi naman natin naranasan noon. Oh. Yeah. Actually, based on my research, in this decade from 2011 to 2030, ito yung pinakang naitalang warmest decade. Okay? Meaning, napakahalaga talaga ng pag-usapan natin itong issue na ito ngayon. Ano ba yung dapat natin gawin as human? So we have to treat the nature as we treat ourselves. Ikaw ba, gusto mong i-respeto ka ng ibang tao, respeto mo rin yung nature. Because hindi lang tao ang ginawa ng Diyos. Ginawa niya rin ang nature, ginawa niya ang hayop. So, we have to take care of everyone, of everything. Like, kasi nagbe-benefit tayo doon. We have to also take care kung ano man yung in-entrust sa atin as we get something from it. So, hindi lang tayo yung dapat nagbe-benefit. Hindi lang kuha ng kuha. As much as habang may nakikita kang may puno, putulin, no. It shouldn't be. You have to do things in moderation. Kapag nagputol ka, you have to plant as much as you can. 10 times na pinutol ng puno, pwede kang magtanim. Diba? So those are simple things na pwede natin. Those are not unlimited. Yes. May darating din sa punto na mauubos yung nature natin kapag patuloy natin ginagawa yung mga bagay na magkakos ng malalang climate change sa ating bansa. Yeah. So those are the ethical, environmental ethics or mga ethical behaviors towards nature na dapat na ginagawa ng mga tao to avoid environmental harm. Thank you, Miss Maika Tagana. And I also have another question for Miss Michelle Totanes. And that question is, as an environmentalist, why should we address environmental issues that we are experiencing right now, and why is it necessary to ensure that we are following all environmental ethics? So, lahat na yata nasabi niya si Miss Maika Tagana. So, tanong dito, bakit ba nagkakaroon ng bagyo or bakit ba nagkakaroon ng climate change? Bakit ginagawa ng mga tao mali na nga pagpaginawa? So, sisimulan natin sa sarili natin. So, sa atin, ang pinaka talaga na district is sa atin sisimula ang disiplina. Makita natin ang nature natin, ang kapaligiran natin, ang environment natin. Dahil dito naman tayo dito tayo nagsisimula, dito tayo namamahala o dito tayo nabubuhay. Kumbaga, kung paano pumalit isang bago o isang tao, doon na naging mahalin yung nature natin, yung kapaligiran natin. Dahil nakikinabang din naman tayo dito, kung paano mo respetuhin mo ibang tao, respetuhin mo din ang kapaligiran natin. Dahil kapag once na binasura mo or once na inano mo, kung binaliwala mo lang ang nature natin, tingnan mo ang mangyayari katulad ng nagkaroon sa Ilanda. Diba grabe ang maraming patay, maraming aksidente yung nangyari. Hintayin pa ba natin yung nangyari sa atin o sa ibang tao para lang ma-realize natin na mali yung ginagawa natin. So, ang maiano ko lang is,
paano mo ba mahalin yung sarili mo? Kung paano mo mahalin ang sarili mo, ganun din mo mahalin ang yung environment, yung kapaligiran, pahalagan mo ang mga bagay na nakapaligid sa'yo. Yeah. And the big thing nga kasi of environmental issues is to study the behavior of humans, no? Bakit ginagawa ng tao to? Bakit sila nagtatapos? Why they continue logging, cutting logs, no? So that's the basis of environmental ethics. And through that, yung mga theories natin, they come up with a solution. Upon studying yung patterns ng behavior ng humans or the norms of humanities, and they come up with solution. And through those solutions, nagkakaroon tayo ng set of rules or standards. That's why meron tayong mga tagawaran like the Department of Environmental Department of Environment and Natural Resources. So they are nag-i-implement sila ng mga rules through the study. Siyempre, hindi ka naman magbibigay na lang ng rules without basics. So that's one of the main tasks of environment. That's why through the laws, nagkakaroon ng maayos na patakaran sa paggamit ng mga resources, and nagkakaroon din ng mga kaparusahan sa mga lumalabag nito. Through that, na-avoid natin ang environmental harm. Alright, so thank you Miss Michelle Cutanes and Miss Maika Tagana for answering those questions and for giving us a lot of knowledge about our environment and the environmental ethics. And with that, thank you very much for guesting our show, Earth Amazing Stories. So I am Janelle Ritubalia. So stay tuned to our next episode next week, and pag-uusapan naman natin ang pagkalusaw ng iceberg at ang pag-extinct ng mga polar bears. So that's all. Thank you so much for watching. Does everybody knows what climate change is and the global warming? Yun nga, hindi ko masabi kung bakit Ang global warming is ang pagbabago ng panahon dahil sa mga pollution na gawa ng mga tao. Isa dito sa mga example is yung pagpuputol ng kahoy. Dahil dyan, nababawasan yung nakakatulong sa paglamig ng ating Warming pala. Tapos, isa pa sa mga rason bakit nagkakaroon ng global warming is yung pollution galing sa mga sasakyan, sa mga pabrika. Isa yan sa mga nagpapainit sa natin, sa mundo natin. Kaya yung ozone layer luminipis. Yun kasi yung parang pagkakaalam ko, yung pumuprotekta sa atin. So ngayon, luminipis na siya. Dahil doon, sa pagnipis niya, yung mga init na galing sa sun, hindi na nakakalabas na totoo. So yun. So isa sa mga, para makatulong tayo sa global warming, siguro pagtatanim ng mga puno. Ganyan. Tapos, wag na din tayo magsunog ng plastic. So, what is climate change? So, in a simple term, the word itself, ayun na yun. Climate change is a change in climate. So, meron tayong parang sinusunod na pattern before. Like, meron tayong expected weather, expected climate for a certain period of time, ganyan. Or for a certain period of months. Like, supposedly, dapat mainit kapag June, July kasi it's summertime, di ba? But, due to climate change, yun yung nagkaroon ng changes dun sa pattern o dun sa expected weather natin with a certain period or certain location, ganon. So it is also the changes sa temperature, sa rainfall, sa mga typhoon na nararanasan natin. One example is the Typhoon Yolanda, na grabe yung storm surge na hindi naman natin nararanasan before, but due to climate change, nagkaroon ng rising ng sea level, so nagkaroon ng storm surge during the Typhoon Yolanda. So that's one of example of climate change in the Philippines. So around the world, makapansin nyo din yung mga glaciers, or diba like dun sa mga sa country, sa mga lugar na maraming ice, mga glaciers, natutunaw na yung mga glaciers because of the high rise temperature na nagkakos or na cause nga ng climate change. So, yan yung climate change. The Philippines is one of the top 10 countries considered most vulnerable to climate change. The Global Climate Risk Index puts the country along with other 3 Southeast Asian countries, namely Myanmar, Vietnam, and Thailand,
and 2 South Asian countries, namely Bangladesh and Pakistan. Its list of 10 countries which have suffered most from the impacts of the climate change in the last 2 decades. Ang klima ay ang karaniwan at pangmatagalang lagay ng panahon sa isang lugar. Normal lang sa klima ang magbago sa paglipas ng panahon. Pero sa kasalukuyan, mas mabilis ang nangyayaring climate change. Pero ano nga ba ang climate change at bakit maaaring malaki ang epekto nito sa atin? Ayon sa mga pag-aaral, ang mundo ay matagal nang dumaranas ng climate change o pagbabago sa klima o panahon. Mas bumilis ang climate change nang magsimulang gumamit ng fossil fuel ang tao. Halimbawa nito ay ang paggamit ng uling, gas para sa mga sasakyan at usok mula sa mga factory. Nakakadagdag ito sa carbon emissions na napupunta sa atmosphere at hindi na kinakayang maabsorb ng mga halaman, dagat at lupa, kaya naiipon ang gas sa atmosphere at nagkakaroon ng greenhouse effect. Ito ay isa sa dahilan kaya umiinit ang temperatura ng ating mundo dahil ang init ng araw ay hindi nakasisingaw dahil nahaharangan ng naipong gas sa atmosphere. Ilan sa mga maaaring epekto ng climate change sa tao ay ang pagkakaroon ng mas malalakas na bagyo o mas matagal na tagtuyot. Ang pagbabagong ito ay makasisira ng mga pananim at makakaapekto sa supply ng pagkain. Maaari rin itong maapektuhan ang supply ng tubig. Bukod dito, ang sobrang init na temperatura ay maaaring maging sanhi ng mga karamdaman tulad ng respiratory diseases at sakit na sanhi ng maruming tubig. Ilan sa maaari nating gawin para makatulong sa problemang dulot ng mabilis sa pagbabago ng klima ay ang pagtitipid ng tubig at kuryente, pagtatanim ng halaman, at ang pagbawas sa paggamit ng fossil fuels. May kasabihan nga na ang pagbabago ay magsisimula sa ating sarili. Now you know! An average of 20 typhoons enters the Philippine area of responsibility every year, and in the previous record, Yolanda, internationally known as Haiyan, hit the country, leaving nearly 7,000 people dead and $13 billion damage of property, livelihood, and industries. This phenomenon of climate change has been traced to an ideological stance called anthropocentrism. Anthropocentrism is a belief that a human person is the center of the natural environment and to him or to her belongs the sole authority and privilege of doing to nature as he or she pleases. And with this, theories of environmental ethics have emerged.